masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong drama na naman ang ating mapapakinggan sa ating Dear Love ngayon. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito na ang pasilip sa dramang dapat nating abangan ngayong araw. Wala akong napapala sa'yo kung di ka hiyan! Anak! Totoo ba na parking boy ka? Gusto ko lang din naman bang magkaroon ng bagong gamit. Kasi hindi niyo naman ako binibigyan eh. Naawa na ako sa sarili ko. Kita ko pinapakain ka namin! Pinag-aaral! Tama na! Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Naku mga kabisyo, for sure maraming makaka-relate sa ating dramahan, kwentuhan, maya-maya, lalong-lalo na yung mga middle child. O yung mga pangalawa, pangatlo, pang-apat, yung walang tag na bunso or panganay. O kasi usually mga kabisyo, sa kanila talaga yung may mga drama sa buhay, yung mga nasa gitna. Bakit? Kasi unang-una pa lang, ano ba tawag sa kanila? Middle child, 'di ba? Wala silang specific or specialized term like bunso or panganay. O, 'di ba? Usually yung ilang mga classic na kwento sa atin diyan, ang laging paborito ay si bunso. 'Di ba? Kasi siya yung binibaby or laging pinagpapasensyahan kasi siya yung pinakabata sa pamilya. O di naman kaya paborito din si panganay kasi siya yung unang iniluwal and all. 'Di ba? Paano naman yung pangalawa, pangatlo? Kaya nga maganda mga kabisyo na yung kwento natin maya-maya ay iikot sa isang struggle or hindi sa struggle ng isang middle child. Oh, 'di ba? Struggle nga ba talaga o minsan nagiging OA lang din tayo? Oo, minsan nagiging OA lang din tayo, 'di ba? Pero totoo po 'yan. At some point kapag tayo ay or kung kayo ay middle child, definitely for sure meron at meron kayo mga drama sa buhay. Oo, na feeling ninyo unfair yung pamilya, unfair si nanay at tatay sa inyo. But that doesn't mean na hindi kayo mahal. Hindi lang talaga kayo paborito. Kaya shout out sa lahat ng mga middle child dyan. Lalong-lalo na yung mga ate ko, si Ate Gina, si Ate Girly, tsaka si Kuya Jerry. Tanggap nila, sabi nila sa akin, tanggap ko, hindi ako paborito. By speaking of shoutout, gusto ko rin po syempreng i-shoutout lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon. Bukod sa mga chuper dyan, nakatutok din po sa atin ngayon sina ang 1 Barangay BF3 Killion at sa kanilang barangay captain na si Jeremy Marquez at sa mga kagawad ng barangay BF Homes at sa mga empleyado na nakikinig sa online ng Love Radio from Rodrigo Umlas. Maraming salamat po. O diba talagang hindi lang mga chuper yung nakikinig sa atin ngayon dahil mamimigay din ako ng 1.5 maya-maya. O diba pati mga empleyado, mga kagawad, sino pa ba? Yan, middle child. Middle children, yan. Anyway mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ako, Konyo Bicolano. Samahan nyo po akong buuhin ang Dear Love na yan sa aking pagbabalik. Live na live, hindi lang dito sa radyo sa Facebook, kundi pati na rin sa TikTok. Kaya i-follow na kami. For now mga kabisyo, kapiling kadramahan, kakwentuhan nyo pa rin your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!